Ito, sobrang lamig dito. Parang ang nasa Baguio. Mamaya mas malamig pa kapag yung fog na yun. Ayun yung fog. Sobrang dami ng fog. Pababa yan. Diyan sa Mayon Rest House. Ayun nga yung ibang fog. Ayun, nasa baba na oh. Kita nyo ba yung fog? Ulap na yan. Ayun nga yung fog. Ulap na yan. Nandito na tayo sa Tabacang Albay. Akyatin natin yung Mayon. Nakatago yung Mayon sa ulap. So sana makakuha tayo ng magandang view. Tara, akyat na tayo. Paano ng Mayon? Dito tayo akyat. So malayo, mga 15 minutes sa akyat yan. Tara, akyat muna tayo. Namamasyal dito. Mga taga iba't ibang lugar yung mga namamasyal dito. Ayan yung Mayon Rest House. Ayan yung building na yan. Buti na lang, napakaganda na view. Ayun o, ayun o. Ayan, ang kagandaan ng Mayon. Eh, tignan niyo yung bundok oh, sa baba. Oh. So napakataas na namin dito. Ayan. Oh. Sa Mayon Rest House. Ito pala yung ng Mayon Rest House, yung museum. Ayan, museum yan. Ayan, planetarium. Nakita niyo yung Mayon, hindi masyadong nga siya kasi daming ulap. Maganda tingnan niya kapag walang ulap. Ngayon kasi yung panahon dito tagulan. Kaya ayan, hindi tayo sinerte. Pero malay mo maya maya lang paglipas ng mga fog na yan, yung ulap, magpapakita rin yan si Mayon. So antayin natin.
Ayun pala yung ano, Tabaco City. Ay, napakalayo na yan. So ayun, sa sobrang lamig, nagre-reklamo na yung nasa taas. Ay, lamig daw masyado ng panahon dito. Kasi naman, ayun, sigaw siya ng sigaw, malamig daw. Kasi yung fog, ano yung fog? Pero, ulan na ano, ulan na ulap. Mamaya lalapit na dito yan, yung ulap na yan. Ulan yan. Hindi tayo pinalan. Di pa rin nagpapita si Mayon. Video mo. Ayan, natilim si Mayon. Dahil natakpan. Uwi na tayo dahil napakalamig na dito. Sobrang lamig. Giginaw na ako sa lamig. Ayan o. Tuyo na yung mga... Wala na yung mga ugat ko. Ayan o. Wala na. Sa sobrang lamig. Giginaw na ako masyado. Uwi na ako. So ayan, don't forget to subscribe. Maraming salamat. Sana na-enjoy nyo ang panonood dito sa Mayon Rest House. Huling silip. Nakita nyo yung ulap? Ayun yung ulap oh. Oh, masyadong mababa na yung ulap. Ayun yung ulap. Ayun yung ulap oh. Sa baba. So, ditong parte, napakataas na talaga dito. So ayun, tara, uwi na tayo. Ayun, dito sa pababa hanggang baba, hindi na tayo gagamit ng gasolina. Ayan, naka-neutral na lang yan. Halos patay na nga talaga yung makina. Ayan. Mas tipid kapag pababa. Ayan, nunid na ang gas. Uwi na tayo dahil baka umulan. Andiyan na yung mga ulap. Uy, lamig, sobrang lamig. Napakasarap na mamasyal dito.